Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait di kakagat, kundi pupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi lang naghihintay ng awa. Buong araw, walang gawa, hindi ang tungtunganga. Anong dapat gawin? Dapat pupukin. Ang bako di babaon, kundi pupukpukin. Ang taong walang tiyaga, hindi ba ganun din? Lagi lang umaasang bakala. Bahala na, baka bukas meron konting biyaya. Pupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Mga tugang, good morning, good morning. Para po ni Pio Fernandez, una po ang si Dumakaibanan. Mardela, dahil iba, sadik sana, pero tiyan. Hanggang 10:30 po kita, unyan po na pagkaaga. Kahit naman po sa mga kababayan po niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga nagbe-birthday po sa kanyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita, good morning po. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan, may mga nag-aarabot na po para po sa Ibalong Festival. Tirang tumbling na lang mga tugang. Opening na kan Ibalong Festival. Diba po sa mga kababayan po niya to, nasa technical booth ang stoya pong Chief Ramir Tanay. Yaon man si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department, stoya pong IT. Sa newsroom, Papa Mars Angels. Yan po dyan si Jenny Matthew Balyaran, si Ciara Maileron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Kompleto po ang mga angels natin. Sa luwas, siyempre Mega Force Patrol sa padagos na pangalap ng mga istorya. Nanganing may balangibog sa manuan sa mapukaan, mga turog sa pansitan. Yan dyan mga tugang sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Sa 3rd District, asa mo yung Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yan man si partner Alar Mario sa City Hall. Si Angel Mustasa sa Regional Center Site, asin man sa Legazpi 4th District. Joshua James Bino dyan po sa Daraga area. Mantang si Karen Ala yan po sa Capitolio Provincial. Kami po kabos mga tugang, minasaludar, minapabanis sarang bang morning. Sana po okay ka mo. Okay man kami digdi. Daman sa mga misis, rekas-rekasan ang paglaba. Tamaluto pa. Pag nagluto, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Good morning kay Benji the Pogi. Benji Hile, good morning. Sering man si Kuya Bob Gandano, good morning. At saka si Ma'am Daisy Madrid, good morning tabi. At sinsa kabos po nagantabay. Sana yung mga parantabay ni Pio yaon man. Sana yaon man ka mo. Luwa-luwain talampuin ita. Ganyan. Medyo nagrimatis o computer ko sa bagong aga. Kaya napurisaw sa kuyang damdamin. Nangyayari. Iwagang so, nakahaman ka na. Nag-utro ka pa.
Didimalas ka nga naman ng umaga. Tapos kanire-reset mo, abo na. Eh, ang problema. 2 oras tambay si Papa Mar. Nag-isip kung paano. Maray na lang, tanagin mo si Jing na mga pasado alas 3. Kaya ako tiyak ka, Jing. Anong password kang mga computer nagdinayaran ni Jing? O yan, sana yan, sir. Bit-bitan na dyan, sa laptop dyan. Maray na lang ta. Kuro kami sa daw itong laptop na ito. Kaya nakahabol kita sa oras. Thank you, Lord. Ano bang sinabing pag nakapokus ka, mga tugang, may mangyayari sa'yo. Nakaman mang ginaray. O bueno, mga tugang, naman po sa mga kababayan ta, ha? So far, so good daw po yung yung implementation kang bagong rerouting scheme, mga tugang, to, sabi nga ni Kayan, ma-decongest ito po na grabing traffic dyan, mga tugang, sa may parte kan Arimbay and Bigaa area. Primero baga, pinag-reblocking ito po na approach. So, kung Paligaspi ka, nasa left side na approach kan Arimbay Bridge. Malagang kunya, ito rulubong na ito eh. Pagkatapos, sa kang mabuhusan na ito, so orinutan, ginudak na naman. Kaya, kung ma-observeran po nindo, medyo halaba ang traffic talaga. Kaya, ang mangyayari, effective sa bagong 7 o'clock, sumanghaling first district ng mga private vehicles, pigpaagi po sa Buyuan area. May mga alternative routes for light vehicles. And sabi nga ni kanotisya na pinaluwas man mga tugang kang APSIMO, kang Traffic Division, na ini po ang mga tugang para maiwasan ang heavy traffic na kausakan ongoing mga tugang na patrabaho dyan. So may rekomendasyon ng mga alternative routes. Halimbawa, ining alternative routes number 1, from Barangay Bigaa, dyan po sa Forsam Gasoline Station, makanan ka. Then going to Barangay Bunga, Barangay Pawa, then Barangay Tamauyad, mabalda ka dyan po sa Barangay Rawis, no? Diyan sa may, junction palahog sa Pag-asa, di ba? And then, yung Route 2, from Barangay Bigaa, Forsam Gasoline Station, makanan ka, and then Barangay Buyuan, then Barangay Matanag, Barangay Bunga, Barangay Pawa, diretso kang Barangay Bugtong, duman sa may babalda ka sa may Ace Hospital, di ba? And then yung Route 3, from Barangay Bigaa, Forsam Gasoline Station po, ito yung ito yung markings dyan, yung dapat pala tandaan ta, Barangay Buyuan, Barangay Matanag, Barangay Dita, Barangay San Joaquin, Barangay Rawis, yung digdinis sa kunyan, sa may pasiring sa Pawa, dyan sa may mabalda ka kani, Route 3 dyan ka mabalda sa may Bulangan, sa may dating ice plant, ayan po tabi. So ayan ang mga kunyan, mga abiso na sa mga motorista, ali po sa First District, particular hindi po ng mga private vehicles, makanan po kamo mga tugang dyan sa pag-abot mo dyan sa may Forsam Gasoline Station, and then proceed towards Barangay Buyuan. Yun na po yan ang magiging dalagan, no? Mantang sualing Ligaspi, dahil man po tabi na binago yung ruta niya ka mga bihikulo na nagbabiyahe, mga tugang haling Ligaspi to the First District, iyo man po giraray. Okay? Medyo aloy-aloy ini, ang sabi, ang reblocking sa Barangay Bigaa, bigla man na matatapos o makukompleto Enero. Sa Enero, kapag daw ang roadwork nagdalaga ng luay-luay sana. Pero kung naridali pwedeng na yung makabot Enero, dali-dali na din daw, maurana na, di ba? O yan po tabi, adi. And even si Kapitan Coco Arienda, yan po ang mga pasabot ninda na dapat na magsunod kita dyan, tangani po na maiwasan po. Medyo talagang alaba man talaga. Taduwa na alaba bagay na section na yan from Tulay sa Arimbay, tapos na yung reblocking, tapos sa Orinutan, igwang
Dahil man pwedeng magsabatan duman. Kaya pipundo niya, naglaba so, huminalaba so, pigpapapunduan. Di ba? Di sa may party kang biga aside. O mas huminalaba, halaba na so, kunyan. May ano na, dahil na siya makakarani duman sa may gasolinahan, duman na sa inutan pa. May bodega duman eh. Kaya po yung tabihan para sa mga kababayan para di ka masala ha. Ano na lang tabi, istorya na lang, marites na lang sa mga kababayan taga First District na may bihikulo na diyan na ka mo mag-agi, diyan ka mo maagi sa sa Barangay Buyuan. Hello? Pero sa mga nagalulunad, mga tugang sa mga pampasayrong bus or jeep, dahil mo po tabi pigbago yan. Siyempre pigtawan man ng serbisyo sa mga nagtatrabaho in between. Di ba may nagtatrabaho dyan sa may lugar na, may nagbababa sa bigaa. Ay go dyan yung mga bodega baga na warehouse. So, may nagtatrabaho dyan. May nagbababa sa Legazpi Oil. Ay go nagbababa mga tugang sa Rawis. Kasi dyan sa Arimbay, sa mga warehouses dyan. Kaya, dahil man po pig reroute sa mga pampasayrong bihikulo sa dating ruta manggiraray sinda. Ang pig reroute lang sa mga pribado na nganing mabawas-bawasan mga tugang sugabat kan traffic. Talagang minahalabao na. Relampas na sa eskwelahan kang bigaa. may sarong aldaw nga na tuminukod na mga tugang sa traffic hanggang dyan na sa may pursam. Arog po kayang katindi. Lalo na kung may mga pasaway pang nagka-counterflow, tapos para singit dito, singit doon, talagang may problema tayo dyan. Hindi natin maiiwasan na talagang mainit ang payo mga tugang ka nagagapira tayo dyan. Alright? O bueno, mga kabayan, punan natin ng kada ka mga bareta, alipon na sa luwas. Al Armario on the spot report. Sasalin si Partner Al. Partner Al, good morning. Please come in. Morning, partner. Agri-Trade Fair sa August 21. Webes yan. Ay, pagpunan gad. August Opo, 21. sa Royan Tabi, partner, sa mga highlights kan Ibalong Festival. Aha. Iyan ang pinag-unambitan ngunyan ni Mayor Siam Ismael na sana suportaran kan mga may hilig sa agriculture, manlaylay na produkto na ipopromote sa paagi kining trade fair dyan sa Ayala Malls. Si City Councilor Ismael Buban Befort, iyon chairman kan Committee on Agriculture, and iyon at the same time ang magiging chairman sa okasyon na ini. Asin yaon man ang suporta kan City Agriculture's Office. Agri-Trade Fair. Nasa roining pamosong sistema para mamidbidan maray kan mga bisita ang mga produktong agrikultural na pwede tang mai-promoter asin maging hanap buhay at the same time, kaniba. Kaya piglalaoman na dakulman at mapartisipar digdi. Iring kan mga inot ng pinagiribong Agri-Trade Fair, ano digdi sa Legazpi City. Kaya ang pangapunan kan alkalde, kan executive committee, na sana suportaran ini magpasyarman dyan sa Ayala Malls sa maabot na Webes at ang ani na mahiling asin maimarites naman ang mga pwedeng highlights kani dyan sa gibon naning Agri-Trade Fair, parte ini kan Ibalong Festival activities na talagang nag-arangkada na sa kunyan, kumbaga may warm up na partner sa bagong ani digdi sa City Hall. Iguana ki dancers, Ibalong dancers na nag-promoter kan Ibalong Festival, kaya papunan kan alkalde na sana suportaran ang iba-iba mga aktibidades, lalo na ining Agri-Trade Fair na Agosto 21 pa sana na dyan sa Ayala Malls. May ribbon cutting na gibuhon dyan, kaya imbitado ang gabos. Sayang dahil nakahabol so kadiwa ng Pangulo. Iyo ko May na bagas so lamang ko pa yan na kadiwa ng Pangulo, tarong paagi man iyan
na ma-promoter so mga produkto agricultural pero as kung kasi ni parang ordinansa ni partner itong nadiwa ng Pangulo and ang target kaya na area dyan sa may Boulevard area. Kaya medyo dahil na ganito mga kahabol, pending pa yan na ordinansa na yan dyan sa, o kaya approve na yata naman sa Guniang Palunsod, pero iba man initabi partner, pending agri-trade fair na sigurado sa August 21. Alright, so may mababalita dyan ng mga locally produced na mga agricultural products na sa tuyang mga kababayan. Adi? Oo, sarong kita sa interesado na pumasyal dyan na ni hilingan daan sitwasyon, partner. Ayun, siyempre, matrang ko dyan si, City Agriculture. Opo, City Agriculture and si City Councilor Ismail Bubantiport at Chairman ng Committee on Agriculture. Ayun, sige, makabaka lamang itang burubarato at saka presko. Okay. Okay, partner, yan ang informasyon pa, Garay, digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Father Raul. Ayan po tabi, mark your dates, tabi. The Spot Report. August 21, 2025. Ayan po ang pagpuunman kan Agri-Trade Fair. Diyan po sa Ayala Malls. Sa ground floor yan. Diba? Sa activity center po ninda. Diyan po gigibuon man ining Agri-Trade Fair. Parte kang mga aktibidades kang inipong Ibalong Festival. Opportunity po yan para sa mga kababayan na makabakal nin barato as in direkta na presko ali po sa mga farmer producers mismo. Tapos yung mga para umata makakapagpabakal man ng direkta mga tugang kasi ng mga produce dyan po sa nasambit po na okasyon na yan. Okay, so dito na po kay partner ko hanggang no rin ninyo pero hanggang sa matapos garo yung ilang araw ba to hanggang matapos yung Ibalong Festival? Para po naman sa mga kababayan tadi. Pagkakataon man niya na makabakal sa mga kababayan ng mga produkto na gibo sa naman di sa to. Pagkatapos baka may mga mga pantanom naman, mga pantanom na kalamansi siniba pa. Sana may magtinda ng takunan dwarf na nyog tatanumi duman sa sa asinda ni Chief Ramir. Takunan dwarf, green dwarf. Imagine yung takunan green dwarf pala na Chief Ramir. 3 taon na bunga na siya. As compared duman sa tradisyonal na 10 taon bago magbunga. Iyan, 3 hanggang 5 taon may bunga na tapos pag maximum na bunga niya sa sarong taon 150 nuts. 150 as compared nyo yan so mga mga luma na mga sabi kaya ni Secretary Laurel Francisco Tio Laurel Jr. na sinail na gurang na 40 na sana da sa sarong taon ang bibunga di arayo na maraya di so magbalo kita kayan magtanom kita tangani pong may arado tapos yan pala ang pagtanom dagan sabi ni Sir Ray Sabio kang Katapas at saka kang Philippine Coconut Society na yung triangle tangani daang may depensa tayo pala nababaw man sana ang gamot kayan kaya kung mapadumanan sa medyo pigtatamaan kito doon paros tumbayan buwal yan diba? Kaya pigano ninda na tulo triangle ang pagtanom tangani ngayang may puwersa. Ayan. Okay, so yan po tabi mga kababayan marka ninyo yan August 21 2025 kung yan Ninoy Aquino Day Ninoy Aquino Day diba mga kababayan natin parang holiday yata yan alright, dulang tayo istorya mga tugang alin po dyan sa luwas para po sa mga dagdag na impormasyon bago kita mag-break. Karen Nasa rin na si Karen Ala. Ang mga dagdag natin mga istorya alin po dyan sa luwas. Karen, good morning, please come in. Yes, thank you, Tabi and Dimar. Bako man kwari, nasa pinakalikod kan so nangyaring pagba sa barangay Masarawag kan Ginubatan Albay kan uminaging Miyerkules. Iyan ang ipinahayag mo niya ni Governor Noel Rosal sa sarong media briefing
kung sinabing susod duman sa initial na investigasyon na pinagigibukan Penro as in Provincial Engineering Office kan mga nakaagi, sinabing bako man hali sa quarry, ang nasa likod kan pagbaha na ito, dahil lang so eksaktong pagkasabi, dahil man na quarry digdi, manpansigon sa gobernador, dawa steering ang naging initial na investigasyon sa barangay Masarawag kan Banwang Ginubatan, dahil man ginaray mapundo ang investigasyon kan gobyerno provincial kan Albay sa ibang mga lugar na kung sa intigiling ang posibilidad na yaon ang talamak na quarry na pwedeng magkausanan ng peligro kung may mangyari ginaray na siring ka ito endimar na pagba-asinrasay na kan lahar sa ibang lugar. Sigun man kay Governor Rosal, mapadara nin surat ang probinsya na maserving patanid sa mga over-extracted na sa pagkwari dahil lang tamanindugan agad ang probinsya na talagang papatpuron doon ini para mientras kung ini mapag-araman na sobra-sobra na ang pagkwari. Yan sabi Endimar ang report. Karen Ala, DCGB News. Hello, Karen. Yes, Endimar. Dahil nabanggit kong paano nakaabot duman so ano yan, nakaabot so lahar duman sa komunidad. Daining ko niyan, daining trensera na ngaya diki o anong apod kayan? So mga pang-ulang dyan sa mga salog? Oo, iyan na nga ni actually Direct Mar ang rason natayawn ako digdi sa Penro. Ta gusto kong i-clarificar ang mga bagay-bagay pa susog sa itig sabi ni Governor Noel Rosal ta ito base man sana sa initial na investigasyon buda report sa inda kan Penro buda Provincial Engineering. Kaya pinag-anap ko niyan si Engineer Elmer Diala tanganing makapagtaw kita ni na kalinawan dyan man sa kaputan mo asin sa iba pang bagay. Ngayon, tako ni guning mga trensera baka nagaba. At saka ano yan, kung talagang lahar talaga yung nagbulos na lahar na talaga. Pero paano nakaabot sa barangay tanan ni Nampo? Roger on that. Aputon ko ginaray kan si Penro sa mas ararong pambagay. Dumanon ko tagtaod si Engineer Elmer Diala. Dahil lang si Governor Noel Rosal, dahil man talaga hindi man makakapagsimbag pati mga bagay naan, ang nakakaabot man lang sa iya, so investigasyon. Ayan, basta ang initial investigation, dahil inquiry operation sa Masarawag. Roger on that. Tama katabi, Endimar. So clear yan, no? Ito bata, may pronouncement baga si Gobernador ka nakaaging simana na pagkatapos kayo itong baha, kung may quarry nga dyan, ipapundo ko ngayon. Di ba? Moratorium muna. Pero naimang palang duman sa ilang ito. Oh, Roger on that. Pero, mapadagos man giraray Endimar ang investigasyon sa iba naman na lugar. Tanganing i-check, kunya on duman, ang talamak na kwalita, dipisil nga yan, na arog nga yan kay itong 2 oras na ng pag-uran, siring na kay ito sa baha, pwedeng magkausa na, gulping peligro talaga. Gusto kong sabihin, sa mga river channels, suminupay na. That's supposed to be baga dapat iyan mag-aragyan sa mga river channels. Opo. Ang aning maprotiran sa mga komunidad sa palibot kang bulkan. Ano nangyari? Iyan ang ang tanong sa Penro. May mga ipa-follow up kita regarding Tabitan and Dimar. Okay, sige. Iyan ang report. Mabalik kita taod-taod. Karen Ala, DCGB News. Karen Ala, on the spot. Alright, mga tamang, mga tugang, isambay lang kamo dyan ha. Magbabalik po kami, taod-taod lamang after the news break. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninindigan sa magsaro. Itagabos tiniripo ni Diyos sa Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak?
Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Alright, sa pangalan mo ni Pio Fernandez, ako na po ang sinong nakakaibanan mo niyan, Papa Mar Dila, daing iba sa dit sa napirutian. Alright, o di po sa mga kababayan ta, ha? Hello kay Joel Bilardo Barameda, o dyan po sa, sa Bakakay Albay. Ang sa kuyang focal person kan sadit sa napirutian fans club, Bakakay chapter. Oy, mga pista na sa hindi dyan, Jo, ha? Mga pista na dyan. Kumusta si Chak Maming? Ha? Kumusta na po kamo, mga taga-Bakakay? Mga taga-Bakakay, mga pista na. Mapo na garo sa angas so Karagumoy Festival. Matindan matugtog dyan sa QC. At saka Petit. Ayos ha. Sige po, tabi. Mga kabayan, dugaan ta mga istorya. Alin po dyan sa luwas. Naka-ready na. Ready na mga pag-iribat ha. This time, ang ang pag-iribat ang araw-araw ay sumiseksi. Sumiseksi araw-araw. Angel Mustafa. Baby Angel Mustafa. Nasa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Magmahon man ako, Sir Mark, ang description mo. Ano mo? Sabi ba kayan, if eyes were made for seeing, then beauty is an excuse for being. Yeah, right. So, depende yan sa naghihiling. Pag baka umaray ang iling sa kuya, sa point. Bata sabi ni General Torre, alat niya ng adik, pangit. Sabay ilig sa salming. Ang nangyari. Alright. Kumusta dyan? Kumusta? Yes, anyway, Sir Mar, good morning po. Good morning sa tuyang mga parantabay. Sa mga dugang sa Papong Bareta, pigiin ganyan ngunyan sa National Food Authority Bicol ang mga lokal na gobyerno sa kada munisipyo, syudad, maging sa mga probinsya na magkaigwanin palay ang Marketing Assistance Program for Legislators and Local Government Units. So, palgo sa indang eksistidong pagbabakal ni mga paroy sa indang opisina. Sigun kay NFA Bicol Assistant Regional Manager Mag Julie Leneresa, sagod sa presente da Sir Mar, General Alipis sa probinsya kan Albay, warapanin LGU na nagkaigwanin palgo, kung kaya pigin ganyan niya ang mga LGU na dugangan man, ang eksistidong nindang buying price, o kung sa ina prevailing price kan paroy, na nagpapakal kan NFA kundray, ang nasa 17 pesos and 30 centavos, mientras na ang fresh palay naman, nasa 15 pesos and 20 pesos. Inipalan kaya po pala Sir Mar na palgo, taon-taon dapat i-implementar o i-apply dito proseso dyan sa NFA. Pero muna na taon 2025, wala pa da po Sir Mar kakaigwa man lamang din inisyatibo. Ay, pangyari, sana dahil nakasabay sa paipit. Dahil man ito pwede. Kundi,
dapat siguro ta mga bagong niya na komposisyon bagari. Opo. Mga bagong alkalde, bagong mandato, so dapat mag-renew. Yeah. Opo, So Sir Mar. dapat na magpasartulos ta ini dakulang bagay sa mga parao malalo kung cropping season o kaya aranihan. Dahil kung pirang bakal ka ng NFA, kung piraman ang itaunin na dyan sa NFA na garo subsidy, idudugang yan duman sa kabaklanan. Opo, ipinaliwanag man po Sir Mar ni Mama Leneresas na ang palgo ang nagkikantidad man na ibigdudugang tan lokal na gobyerno sa sestido nga buying price kan NFA bilang pagtabang naman sa mga lokal na paraoma na may babakal sa puro halangkaw na kantidad na presyoan sa inang sigaaning paroy. Mientras sa siniguro man kan NFA Bicol na nakahanda sinda sa pagbakal nin paroy kan mga paraoma digdi sa Bicol region. Okay. So yan po Sir Mar ang mga duwang tapong informasyon halis sa luwas si Angel Mostaza, DCTV News. Thank you very much, Angel. On the Spot Report. Balikan ta po yan taon-taon mga tugang na palgo. And then, dako tayo. Duman po sa linya kang sa tuya po na pag-iriba na pasiguro pirme. Baka naka-take out na mga tugang na naibalyo na ang rienda dyan po sa provincial director. From PD Anyo Nuevo to OIC PD Noel Nunez. Joshua Bino. On the Spot Report. Joshua, good morning. Ikaw, please come in. Sabi ko, Sir Mars sa kuyang Facebook, Oo. adik man ako kay May, pero bakit man gara ako pangit. Nailing ko na ganito. Pinagsipara ko sa nakasumagot ha. Sabi ko, iba nga ng picture na nailing ko digdi ha. So mga, kunya ano ba mga walang kamuwang-muwang. Ang nangyayari. Ayos man. Alright, sige. Yes, anyway, sabi Sir Mar, formal nang nag-assumer pwesto bilang bagong provincial director kat Albay Police Provincial Office, ining si Police Colonel Nelson D. Nunez. Nelson o Noel? Nelson o Noel? Nelson. Nelson. Police Colonel Noel. Nunez. Ay ko na, Noel eh. Noel ang binigay sa akin kaninang madaling araw eh. Noel Nunez. Taga sa ini ni si Sir Noel? Ang sabi niya, aki ngaya ako kisarong taga Legazpi. Legazpi nyo. Okay. Tama niya ang taga Legazpi. Okay. Pero kadaklan ka na sa iyang pagserbisyo bilang pulis, yung tati Sir Mar na duman sa Calabarzon area and sa Manila, sa bago nakantos digdi sa probinsya Canalbay, destino tabi ni Sir Mar, hali duman sa Camp Carame. Ayun, di ano da ang plano ni Police Colonel Nunez? Sigon sa bagong provincial director kan Albay Police Provincial Office, susundan niya itong mga naging proyekto, programa ni dating director Police Colonel Julius Anyo Nuevo tabi Sir Mar, asin mas pang papapusugon nagkapirang programa na nailing niyang mga katabang para sa mga albayano. Pero sa nabanggit niya tabi Sir Mar, iyo ang paggamit kan artificial intelligence o kaya AI, i-incorporate tabi ni Sir Mar sa kumbaga dalagan ka na pulisya. Perarom kan sa iyang liderato digdi sa probinsya kan na Albay. Sigun sa iya, dakulang tabang manini sa pagpugol ka na krimen, hanap, Sir Mar, sa na mga pigahanap kanlay, kasi na iba pang police operation. So gagamitin niya naman AI, o kaya artificial intelligence sabi Sir Mar. Mientras sa tanto, ang nanginot mismo sa turnover command, ang presiding officer, iyo ang acting regional director ka na PNP Bicol, si Police Brigadier General
Nestor Pawagay Jr. And si dating Provincial Director, Police Colonel Julius Añonebo, digdi mo na tabi Sir Mar, magiging katabang ka na Police Regional Office 5. Okay. Tangon yan, ang tugon ni General Babagay, digdi kay Colonel Nunez, pakusagon Sir Mar, na koordinasyon sa mga local government unit, at iba pang mga ahensyas sa gobyerno, at iba pang stakeholders ka na mga kapulisan para masiguro na peace and order, katrangkiluhan, digdi sa probinsya kan Albay. Asin ang bagay man ni o kaya ang tubo na ini, iyo ang formal man na inako ni Police Colonel Noel Nunez. Nawagot si Mar ang pahayag niya para sa mga Albayano. Para po sa ating mga Albayano, makakaasa po kayo na ang sa pamumuno po ni Police Colonel Noel Nunez at ang mga personnel ng Albay PPO ay kami po ang magiging gabay at tutulungan po namin kayong mabuti at para makasiguro po tayo na magkakaroon po kayo ng peace of mind sa bawat community. So asahan niyo po na ating mga pulis ay nasa kalsada 24/7 at anytime po pwede niyo po akong bibigay po ang number, ayusin lang po natin yung contact para anytime po is pwede po kayong connect sa akin. Both tinatawag na natin yung meron kasi akong personal na way o manner na pag-gather ng information at intelligence officer. So, yun po yung atin na gagawin. Gusto ko touch the ground. Pagdating sa community, dapat is nararamdaman ng police with the guidance ng ating regional. Alisamar, ang naging pahayag ni Police Colonel Noel Nunez, ang bagong Provincial Director kan Albay Police. Mga tinauso number niya. Para direktang makakonektar sa iya. Tama man yan. Ipapawagas man tayo yan na Sir Marta, sabi niya bilang sarong dating intel officer, importante sa iya. So, direktang komunikasyon, direktang koneksyon, correct, at sa tao niya sa iyang number para pwedeng dumirekta sa iya pag may mga problema o kaya gustong idulok ng mga concerns. Roger na. Yan sabi Sir Mar, na dagdag niya itong bareta live sa campus Signal Ola, Joshua Bino, PCGB. Thank you very much, Joshua. Joshua Bino, On the Spot Report. Ayan, yan po kami mga tugang may bago na kita na Provincial Director sa katauhan po ni Police Colonel Noel Nunez. Ang sabi may route siya dito sa Legazpi, no? Yung mga magurang, no? And then yan po ang programa na susundan, itong mga marahay na mga programang pinunan po ni Colonel Añonebo. And then yan po ang pagbukas ng sa iyang linya para po sa publiko para makapagpaabot direktamente sa iya ng mga impormasyon sa makatabang man siya para maging giya mga tugang ang mga kapulisan para po sa katrangkiluhan kasatuya pong komunidad. So welcome po. Welcome home. Police Colonel Noel Nunez. Diyan po sa imong bagong assignment hindi po sa probinsya kan Albay. Alright? Bueno, dugaan tayo mga istorya. Si Pading Jomar Bien nasa linya man para po sa nagbigay nato mga impormasyon. Ali po dyan sa 1st District kan Albay. Asan na ba yung dito ni Pading Jomar? Hindi, ito. Ayun. Jomar Bien, On the Spot Report. Pare, good morning. Please come in. Salamat pa din. Na-timing ng ganda. So, interview tayo ng kaipuhan. Yun naman. Pa-interview ko tayo kay Police Captain Alex Alcantara, Chief of Police kan Malilipot. Manangod magaling sa simulation exercise. So, pag-responde, dapat 5 minutes. Yaong ka na duman sa lugar na nangangayakon ng responde. May
simulation like Simex in Dadigli sa malilipot kaya lang Nagpuna. Hindi lang sa pagkapon mo, nagkarabutan na sa mga miyembro kang LGU, tugabot, madinipitil. Di ba? Pero mga yun yan, no? Nganing mas ma-perfect nin, dadi. Dapat may Simex. Oo, iyo. Aligot na kung pwede pa yun. Ano daw? Dahil pa man ako. Naputong ko na. Excuse me. Basta na lang mo sige, okay. Mapo na ako. Pwede ka mag-ito. Pwede pa madali lang. Marita mabuo itong si COP. Salumat ka. Ang nangyayari kaya ring Mar, hindi lang ko sabihin makakaulay ta. Magkakaigwasin kay garo din sa demonstration digdi. Kung ano kahanda ang mga membros kan malipot PNP in kaso may nagapod sa 911 and ipapatunayan din digdi sa mga membro kan sanggunian panglong bayan kan malipot asin kay Mayor Sinumbulante ang sa indang pag-responde. Aramon dati dili kay Police Captain Alex Alcantara kung ano ang mga sistema ini. Sir, halipot na kita pa ding Marta. Yes, Sir, ano ang mangyayari? Anong sistema? Anong guro ano kahanda ang malilipot PNP sa pag-responde sa mga apod sa 911? Sir, si Amar de la Cruz sabi na sa ibong linya. Si Opi, good morning. Sir Mar, good morning po sa inyo as in sa mga tagapakinig ng programa po ninyo. Yes po. Yan. Anong senaryo ang ipapakita natin? Actually po, Sir Mar, ngayon mag-demo po kami and kakandak po ng simulation exercise regarding po sa 911 and 5 minutes response time na pinapatupad ng PNP. So mamaya po tatanong kami sa SB at kay Mayor kung anong gusto nilang senaryo sila na pang magbibigay para makita nila in reality kung paano ginagawa yung 5 minutes response time. Ayun. Para kakataon din ito para sa ating mga kapulisan na ma-harness ng kanilang kakayahan. Apo, Sir Matt, tama po kayo dyan. Tuloy-tuloy naman po yung simulation exercise natin para po dito, if in case po mayroong mga tawag, kailangan ng police assistance, ay makapag-responde po kagad tayo. Ayun. Ang pakiusap lang natin sa mga kababayan, huwag gamitin sa kalokohan ang pagtawag. Tama po. Tama po kayo. Yung mga fraud call. Apo. Okay. Si Opi, baka may dagdag kang mensahe sa mga taga-Marilipot? Go ahead po, Tabi. Apo, panawagan po sa lahat na nakikinig na sa kung ano man po ang pangailangan, lalo na po kailangan ng police assistance. Dahil lang po ang 911 and press 1 para po sa police assistance. Asahan niyo po ang inyong kapulisan ay darating sa loob ng 5 minuto. Ayun, po. Thank you very much, sir. Okay, thank you po, Sir Mar. Okay, Mar. Salamat, Tabi, Police Captain Alcantara. Sige na, Tabi, sir. Tanganin makapunan ako. Excuse na. Your excuse. You're dismissed. Dinismiss na, sir. Dismiss na. Ayos na. Arkani pa rin. Ang malilipot, may tulong team. Nakaulay ko na. Tulong team yan na naka-ready na palit-palitan man yan. So kada tulong team, may tulumang na team na magtutukal-tukal every 8 hours para pirming naka-standby. Gusto ko sabihin, in any time of the day, may tulong team na naka-standby dyan na ma-responde. Siguro kay Alcantara na oras na may uminabot na sa indang apod ang hali duman sa Manila, relisibo niyan kan headquarters ninda na may 24 hours man na naka-duty, then ultimano pasa naman sa halimbawa, ang kay po niya responde is Barangay San Jose. Pinakaraming team, ito ang madalagan duman. Roger. So, kung sakali na nasa pag-responde ito duman sa Barangay San Jose, tapos may nangyari na naman na insidente, sa may kataning sana ito na barangay, so ibang team, iyon naman madalagan duman. Ayun. Iyon madalagan. Kaya di kin mababakante, garo ngaya hanggang sa tulo. Alangan, garo ngaya para sa dayutan na manlipod. Garo ngaya ang apat magkasabay. Garo imposible ho naman. Natalis tinuyo. Natalis na tinuyo. Kaya apat kaya pa-responde at na inuta ko hindi. Alagan may mga exemptions sa pading piyo. Dahil lang basado ba duman sa patakaran ang mga rayong barangay na halos imposible man na 25 minutes.
di naman mag-asa na mag-abot 5 minutes, pero maabot mang giraray dyan, Ano ang mga di? pulis. Depende ba kung nang araw kayo ka kaskas, araw ka sa barangay Calbayog and barangay Kanaway, patukad. parehas nasa bulod na barangay, and sa mga barangay sa isla, tulong barangay iyan tabi, Palingmar. Okay. Iyo yan ang asigurasyon, ang pangapudan man, saro pa sa pangapudan din ni Alcantara, na sa mga insidente na pwede naman sanang itikwil sa barangay tanod o barangay official. Hindi, napagtaw sa pulis. Dahil naman pag-paabot sa hindi. Tama kami mas magabat na mga insidente na kay Ponce ng respondehan. Correct. Naukupar sa nakanutong para nagpasuway sumagbayaw. Oh. Nagsuryawan. Parang nga pinagbigyan kang kiblit. Wala na si sir. Ay, sa barangay na. Kaya naman ikan barangay tanod diyan. Kumana sa mas magagabat na krimen, mga pangyayari. So, mga pulisya. So, bigla sana maabot man si Mayor Sinon Volante Digdi para saksihan ang simulation. Ako magilid-gilid, baka biglang magkarabutan digdi sa mga pulis na ma-responde, baka madalaganan ako digdi. Ako ma-pick up. Okay, sige. Dahil ko alam kung anong iapon ninda na respondihan. Taduman sa kanakalis na simana sa Tabaco City, man sa committee hearing, nag-aarog man kayo ni ang inapod, may alarm rin skandal na nangyayari. Dinalagan man sa mga pulis. Yan. Digdi, I don't know kung anong iapod ninda digdi. Ang sabi ba ni COP, apoton nanda si Mayor kung anong senaryo gusto ninda. Okay. Di ba araman tayo yan? Iya. Sige. Okay. Iya pa din man mga impormasyon. Digdi sa lokal na gobyerno, sa munisipyo kan Malipot, Jomar Villanueva City. Thank you very much, Paring Jomar. Jomar Bien on the spot report. Ayan po tayo, ang pagpreparar sa simulation exercise kan mga kapulisan po sa Manlilipot Albay, headed by COP Alcantara, no? Di halata natin na po yan at talagang kunyan ang mga kapulisan handang-handa at talagang ang gusto ninda kaya na yung pagresponde, pero yun na po na 5-minute emergency rule na yan, response rule, kunyan yan, kunyan po tabi yan para din sa mga urban and ranisan ng mga lugar, no? Dahil yan applicable naman sa mga bulot-bulot sa mga costalis na area. Okay, so sa mga kababayan mga kabayan, makipag-cooperate sa kapulisan para po sa katahimikan. Magbabalik po kami. Standby lang, marami pa tayong pag-uusapan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagdugang ang Land Transportation Office o LTO ni mga tauhan para maparikas ang distribusyon ni mga license plate sa bilog na nasyon. Maabot sa 20 na tauhan ang naidugang sa presenteng 52 na individual na nagkakapot ka mga plate releases. Uminabot sa 8,000 sa 10,000 na outbound plates kada aldaw ang nai-release hali sa plate making plant as in courier hub. Sigun sa LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza na marisulta ini sa kadagdagan na 13,000 sa 15,000 na plate releases kada aldaw. Tinawan doon ni Mendoza na matapos maipnuan ang 11 taon na backlog sa motorcycle plates, nakasentro na ngunyan ang ahensya sa marikas na distribusyon kan mga inisusugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Padagos man ang koordinasyon kang LTO sa mga Tricycle Operators and Drivers Associations o TODA asin lokal na gobyerno para mas maparikas ang distribusyon. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, ang Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undinatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undinatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undinatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Alright, mga tugas, para po ni Pio Fernandez, sigurare, ako po si Mardila. Dahil niyo ba, sadit sana. Pero tiyan. Ay, good morning. Kay Tito ng Albay, Renz Luna. Ang tagapagtaram kang Mayor kang Daraga. Mayor Vic, good morning. Brad, good morning. Yan, mabuhay ang kapatid ng Pi Sigma. Happy anniversary, Brad. Hindi ko noon ba? Ayos ang mangyayari yan pala sa Daraga. Sampon sa Pizza 31 and every Sunday onwards. Yung pong Duterte Highway, isasarado ta. Diyan kita maggirelingan, mag-exercise, mag-biking, mag-walking, mag-jogging, di ba? Habang nakamasid sa tuyang Mayon Volcano. Ayun. Walang dadaan dyan na bihikulo. Isasarado po tabi yan every Sunday starting September 31, August 31 and onwards every Sunday. And para carless Sunday. Para naman sa mga kababayan natin, ha? Very good. First time in Bicol Region, mga tugang. Okay, sige. Si Joel Barameda, sabi ni partner Joel, ngayon Papa Mar, kabali ngayon ako sa That's My Tanod. Gigibuhon duman po sa Barangay Tambulagaw sa August 23. Yung gigununo naman, That's My Tanod. Ano daw gibuhon kayo naman ni partner Joe? Garumakanta naman ini. Feeling magbilag. Alright. Papa Mar, pwede po tabi, pakiulit mo yung pigsabi mo kay BP Henry Manungod sa mata. Ang nangyari Arugin kayo ni paano? Tako pa ya. Gusto ko mangkaan. Uning wala kong mata. Sige na ang diklom. Para diklom na wala akong mata Okay, may pinaabot po ang SIGA Memorial District Hospital. Yung Dr. Lorenzo P. SIGA Memorial District Hospital. Manungod duman sa indang libre na consultation and screenings na available every Wednesday and Thursday
from 7 a.m. to 3 p.m. So yung duwang aldaw po na yan, because this is in connection mga tugang kang padagos na pagtataon ng libreng eye care consultation and major operations, kasunod kang paglansar kan sa indang cataract service kanakaging simana, no? Ining ano yan, Provincial Eye Health Clinic diyan po tabi. So sabi ni Dr. Iris Pirillo, pigiing ganyar niya sa mga kliyente na mag-secure ng referral forms halip po sa indang rural health units o mga RHUs or city health units o city health offices or sa mga e-consulta providers para mag-book ng appointments para po sa komprehensibong eye check-ups. Ang clinic nag-o-offer po ng serbisyo arog kan eye refraction, foreign body removal, pterygium surgery, and chalazion excision. Yan. Ang mga serbisyo po na yan, libre para duman sa mga pasyente na naka-enroll sa PhilHealth benefit package. And duman sa mga day pa naka-enroll, yung Ziga Hospital nagtataw po ng konsulta and membership updating sa pagyan electronic member registration every Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. Yan po sa pagpa-record po nindo. Pero yung check-up mismo, agigibong po yan every Wednesday and Thursday sana from 7 a.m. to 3 p.m. So, marka nindo yan. Gusto nyo magpa-check up, sangsayin ng mata, diyan po sa Dr. Lorenzo P. Siga Memorial District Hospital, magduman po kamo ning 7 o'clock ning Wednesday as in Webes. Hanggang alas 3 po ning hapon yan. Okay? So, para po duman sa mga kababayan ta, libreng konsultasyon po yan and may libreng operation, lalo na kung ika po mga tugang ay membro kan PhilHealth. So, mas maray na ma-examine po ang mata para maaraman ko ano pong dapat nagibuong kayan. Kung kaya pa na antiparahan sana, o iyan po mga tugang opirara na, nasa sa doktor po yan tabi na ano yan, na desisyon tangani po na marahayan sa tong pagiling. Ang tadi pisil kung cataract, nakakaulakit pala niya na nabalyo sa ibong. Bago man mahuging huli ang lahat, total may mga intervention mo po ka ng mga doktor, maray pong magpa-check up kita. Tangani po na dahil kitang pagbasulan pag-abot po kang aldaw. Alright? O yan po tabi, adi, para duman sa mga kababayan ta. Tangani po na daing kunyan, daing magkaigoning dakulang problema. Ayan. Alright, so abangan ta po sa mga masunod na aldaw. Medyo kunyan medyo haloy-haloy ining nawara. Adi, yung Litor de Filipinas, mga tugang, mabuelta sa Bicolandia. Nagkaikuan na ng coordination meeting, mga tugang, so Litor de Filipinas, sina Ma'am Lina, Madam Lina, naglibot na, nagduman sa Naga City, nagdigdi sa Legazpi City, kasi nagduman sa Sorsogon, na iyo po yan ang magiging ruta, mga tugang kang leg, pag-abot sa Bicol. Litor de Filipinas, Rose back with a grand comeback, and the land of Oragon, yugununon mo yan. So, iyo po yan tabi, malibot sa mga iconic tour of Luzon ng first stage, mga tugang kay ito, 1956 paginibong. Tapos, ang last edition ka na haraman ta, 2019, bago mag-COVID and sarong taon bago mag-COVID, di ba? And then, biglang na nahimik siya, nahimik, pero ngunyan, mga tugang mabalik. Ayan po, tabi, adi. So, abang-abangan ta po yan, tayo announce man hindi, ang kuno arin po yan. Pero ang, nagkagawa na po ng coordination sa mga lokal na gobyerno, naaagihan mga tugang kan rutang yan. At importante nga yan, na maibalik tayan. Tangani na mas lalong magdakul ang mga kunyan, mga gusto, mga tugang na magpartisipar asin ma-encourage na
magkunyan, magsabay sa mga siningka na mga ano yan, mga contest, mga tugang pag-abot po sa agabot sa ining piridalan. Sabi ka ni ang sabi dakol na Philippine team ang piglalauman na masabay sa kompetisyon kontra mga tugang sa mga professional squads. Yugununan mo an organizer nagpaplano na magkaigwaning side events sa mga non-pro riders bilang parte kan sa indang commitment na magkatabang na makadevelop ng sport. O iyo po yan tabi ang kunyan. Ang update tamanungod po dyan sa Le Tour de Filipinas. Yan ang pahayag mga tugang ni Media Chief Donna May Lina. Manungod po dyan sa programa na yan mga tugang na Le Tour de Filipinas. After 5 years of absence, yan po tabi mga tugang. Mailing naman sa mga tinampo. Iyan po mga tugang na mga siklista. 11th edition na po yan next year. February 18 to 22, 2026. Yan po tabi ang petsa pala na naitaon na. Alright, so magayon mga kababayan ta. Alright, duman po sa mga local government units. So yan po tabi Yan ang mga kunyan. Dapat po niya itong tandaan na sana makatabang kita. Diyan sa National Food Authority na makatabang kita sa mga paraoma. Sa bagay itong palgo, yan yung subsidy, mga tugang na pigtatawkan lokal na gobyerno sa mga paraoma. Halimbawa sa Sarong Banwa, kung may pondo po sinda, pwede nindang magtagama ng kantidad, tapos itataon ninda yan dyan sa NFA. Na sa moment na may nagpapisar dyan mga tugang na taga Santo Domingo, halimbawa kung taga Santo Domingo ang nagtao ning palgo, nakipagkontrata dyan sa NFA, kapag may nagpapisar dyan ng taga Santo Domingo, kung piraso kantidad mga tugang kang presyo na pigpapabakal ka ng NFA, dadugangan po yan kang counterpart kan local government units kung piraman. Halimbawa ang dapat na taong dagdag duman po sa mga paraoma per kilo. Di ba? Kung maduangan ng 5 o kung pira pa man, darudakula naman po yan. Di ba? Kaya piging kanyar po ang tare di man po ang NFA na magtaon ng bagas. Dakula bagas ang NFA. Ang mga bagas pati dyan, bako man mga imported dyan, so mga hali sa local farmers na yan. Kaya magayon pong klase. Kaya di po sa mga tagabangang tabay mga tugang magkunyan, mag-asikaso sa nakita pirmi para po sa benepisyo kan mga kababayan mga tugang na mga paraoma. Talagang kunyan talagang yan ang naging problema na. Halangkaw na maray ang saindang inputs, pero hababang maray ang kunyan. Hababang maray ang pigapod tang problematic. Alright. Sabi digdi mga tugang, good morning kay Sir Francis Bualoy, samuya pong El Presidente kang Kabalikat Civicom 430 sa Rumanggi Base. Ayan. Sabi ni Ate Flery Al Carmen Gerveria, good morning Kuya Mar, kung matagal matapos ang biga, patay ang kalsada ng buyuan. Loy-loy, sana dapat padalagan dyan 20 sana. Sabi ni Kapitan, di ba? Sabi ni Amy Basco, ay sis, nice morning Sir Mar. Yan. Si Kagawad Bobby Buedo, KB 430 Juliet 09. Yan. May mga lugar kaya nga dyan, sir, na bako man gali pero pigkwari. Dyan sa may parting yan sa sa may party kang ginubatan. Sabi ni Fire Officer 4 Redor Lilis Balasta, si Reggie, good morning 43032. Good morning po sa imo.
Si Philip Balila Jr. Good morning po, Sir Mar. Good morning sa inyo dyan sa Del Rosario, Santo Domingo. Good morning, mga kabarangay ko dyan. Alright. Yun po yan, Duman sa mga kababayan may mga kunyang kita. May mga nangyayari po sa tuya pong nasyong Pilipinas, nagiinit ining mga kunyan. Mga investigasyon manungod sa mga mga manungod sa mga patrabaho, construction, kan mga river control, flood control projects, di ba? Ayan, mga tugang, medyo makapangirit man so nagakapir at gusto nga yung mag-imbestigar sa Kongreso na ang mga imbulto nga dyan, mga pag-iriba man sa nanindo. Kaya sabi ni Senador Franklin Drilon, former Senator Franklin Drilon, dapat nga mag-imbestigar dyan, independent body. Arog nga kang Commission on Audit or Ombudsman. Tapag gabot yan sa accountability, yaon man mga tugang yan ang talagang pigtutungkusan mga tugang kang kuwa, Commission on Audit. Banta mag-abot nga duman sa pigapon niya to na pagpa-filing mga kaso, yan man yung pigdadalaga, pigigibukan Ombudsman. So para ngayon sa daing pigigilingan na investigasyon. Bago ngayon dapat ang Kongreso mag-investigar kayan. Iyon na yan mga nagruluwasan na. Bata, pag may mga nagruluwasan baga ng mga kunyan, mga anomalya, iyan tulong nagtuturuan yan. So DPWH, pigturo sa kontratista, pigturo sa congressman, pigturo sa politiko, di ba? Turoon man kang kontratista sa politiko, turoon man kang politiko sa DPWH, and yun yung cycle na, yun na po na nangyayari. Sana magkiguning linaw po dyan, tanganin na din na sayang po ang proyekto. Mailong po nindo itong mga ibang klaseng proyekto na nagka-discovery talagang, lalo na yung flood control, sus Mariose pa di talaga nanunultul kimaray. May mga reklamo manungod po duman sa paglubong kan sheet pile, di ba? Pinutol ginibusan ng sarong metro. Imbising ilubong ngayon so 6 metros, binawasan nangyari. Pagkatapos nga tinambakan sa ng baybay sa tahaw. Dahil pa ngayong kabilya. Yun na yun sa nangyayari. Kaya kang magkaigo ng ragasan ng ba, grabe. Matindi. Sana po dahil tadanason, itong baha na dinanas kang Pakistan, sus Mariusi Pisus. Grabe itong nangyari sa Pakistan na Ang sabi, climate change na ito, kaya magrulay-luway po kita tabi. Magtara naman tan mga kabubuldanaan, mga kahoy. Dahil da makontrol talaga. Dahil makontrol talaga. Di naman sa tuya. Yun naman yan. Ang dapat talaga, yung baga ito, ang pagkukuaning mga materialis po dyan. So mga natural sa nabaga, pigsusurod, asin pigsisirni, kan mga saraditang mga para graba, asin para baybay. Halis na talaga dyan sa salog. Pero ngunyan, mga tugang kunsain na. Ano ba, bibakal ang daga para kwarihon. Di ba? Yan po tabi ang mga kundyan. Sana matultul po yan na maraya mga daralagang kan. Tangani pong maibitaranta na magkaigwa po ning dakula pang problema. Asin magkaigwa ning sabi kong padusang balik. Yo. Okay? Paano tabi mga tugang? I think this is all for today. Para po naman sa mga kababayan Salamaton po. Sa apagantabay sa Tingog Kamanuan sa para mo ni V. Fernandez. Lalo technical siyempre si Chief Ramir. Yaman si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department. Tendo po ka po sa parang Kamega Force Patrol. Ako po si Mardila. Thank you and God bless the Philippines. Mabuhay po ka mo. Happy Pangutuan. Sa indong nadangog ang programang Tingog